Lahat ay tumayo, let us all stand up. At narito na po tayo sa pinakamahalagang bagay na ating mapakinggan sa araw na ito, ang Ebanghelyo ng Kaligtasan. Pumalakpak muna tayo ng malakas. Yung palakpak ng mga pang 39 years. Yung palakpak at pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Purihin naman ang Panginoon. At ang buong pagkakataon ay atin pong ipinagkaloob sa ating beloved Minister Wildy James Almeida Jr. Praise the Lord, beloved folks. Praise the Lord. God bless you, beloved kay Buboy. Hallelujah. Minsanan pa, palakpakan natin ating dakilang Diyos sa buhay. Praise the Lord. We greet everyone a happy, blessed 39th church anniversary. Amen. 39 years na tayo mga minamahal. Palakpakan natin ating dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. I just want to praise the Lord. Hallelujah. We give all the highest praise, glory, honor, majesty to the King of Kings, the Prince of Peace, the mighty God, the everlasting Father, our dearest Jesus. Amen. Hallelujah. Our dearest Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Everybody say Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And we thank you, Father God. Hallelujah. As we pray. Hallelujah. We ask you, Father God, before anything else, we want to thank you for this day, for 39 years of signs, wonders, and miracles. We thank you for filling us with your sweet Holy Spirit, O God. And as we listen to your holy word, Father, we pray, we ask you, Jesus, to hear us as you heard the prayers of our beloved pastor, Honorable Pastor, Evangelist Willie Strado, and Prophet. Oh God, Honorable Pastor, we ask you to forgive all our sins and cleanse our hearts, oh God. Cleanse us from all unrighteousness. Help me bring forth your message with your love and your power, O God. For without you, we are nothing. Touch our hearts, O God. Make us understand your holy word. Remove doubts and unbeliefs. Bind the power of darkness. Cast out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. And everybody say amen. Praise the Lord. You may be seated. Praise the Lord. The Bible says, 1 Timothy 5:17. Let the elders that rule well be counted worthy of double honor, especially they who labor in the word and doctrine. Hebrews 13:7 says, remember them, alalahanin, which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Praise the Lord. 1 Thessalonians 5:12 and 13, and we beseech you, brethren, to know them which labor among you, and are over you in the Lord, and admonish you, and to esteem them very highly in love for their work's sake, and be at peace among yourselves. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating dakilang Diyos sa buhay. We give double honor to our beloved parents and Lord, our beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida, the noble pastor, amen, and remember and cherish their blessed preachings, amen, and teachings. Also, our beloved assistant pastor, Linus Almeida, alongside with our beloved pastor, taught us, amen, hallelujah, fasted for so many days for our salvation, praise the Lord, and hallelujah. The Bible says, Psalms 112:6, surely he shall not be moved forever, the righteous shall be in everlasting remembrance. Amen, hallelujah. And we greet also of my beloved siblings in Manila, my dear siblings and in-laws, and our nephews and nieces, my beloved wife, Sister Christine, and our children, our grandchildren here and abroad. Hallelujah. Sa lahat ng ating mga minamahal na mga webcast viewers who are watching right now all over the world, God bless you po. Kay Buboy, Divine, and beloved preachers and workers, and prayer warriors, sa lahat ng mga ginagamit sa Holy Vineyard of the Lord, God bless you. Pagpalain po tayo lahat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. And let us clap our hands unto the Lord. Hallelujah. Yung ating pagpapalakpak daw mga minamahal, noon pa itinuro na sa Biblia, libo-libong taon na nakakaraan. Clap your hands, all ye people, and shout unto God with a voice of triumph. Hallelujah. Itinuro sa atin yan ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Tayo'y pumalakpak sa Diyos dahil yan ang gusto ng mahal na Panginoon. Tayo may magpuri sa mahal na Panginoon. Umawit sapagkat yan ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay. At kung ating isinasagawa mga bagay na yan,
Maging sa siyensya, mga minamahal, ang sabi nila, ang pagpapalakpak, nagbibigay ng kagalingan sa katawan. So pakinabang ang ating pagpupuri sa Diyos, pakinabang ang ating paglilingkod sa mahal at Panginoon. Hindi sayang ang ating pananambahan. Amen. Hallelujah. We are blessed, so much blessed, with so many signs, wonders, and miracles for 39 years here in San Carlos City, Pangasinan. Tayo pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Totoo ang sinabi ng Biblia, Hebrews 13:8, for Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Hindi nagbabago ang mahal na Panginoon ng Diyos na lumikha ng langit at lupa na katawan tao, mga minamahal. Ating dakilang Diyos na buhay, ating minamahal na Panginoong Jesus. Tayo iniligtas sa tiyak na kapahamakan. Tayo'y narito ngayon. Hindi nagbabago ang mahal na Panginoon. Kung siya'y nagpapagaling noon, mga minamahal, ngayon, hanggang ngayon, nararanasan natin kung nagpapagaling ang mahal na Panginoon noong panahon, nagkukrusad ang ating mahal na pastor, hanggang ngayon, ating nakikita, ating nasisilayan, ating nararamdaman at nasasaksihan ang kapangyarihan ng Diyos na buhay sa ministeryong ito. Amen. Hallelujah. So we must always remember, the Bible says. The Bible reminds us the importance of remembering and keeping God's commandments. It is the forefront of our lives, amen. Dito makikita natin ang kahalagahan ng pagpapanatili ng mga salita ng Diyos. Ito'y malapit sa atin, sa araw-araw nating pamumuhay, mga minamahal, sa paggising sa umaga, sa ating paghimlay, sa ating pagtulog, pamamahinga sa gabi. Diyos lagi ang ating nasa puso't isipan ng bawat isa. Sabi ng banal na kasulatan, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kailangan mahal na Panginoon sapagkat wala tayo kung walang Diyos. Amen. Na lumikha sa atin. Ang salita ng Diyos ay dapat natin kasama sa tuwid-tuwina, sa araw-araw, mga minamahal. Na ating paglalakbay na ito, tayo'y nasa lakbayin. Amen. Ating alalahanin na tayo'y manlalakbay lamang sa ibabaw ng daigdig. Ito'y may pasimula at ito'y may katapusan. Ang sabi ng Biblia, Hebrews 9:27, as it is appointed unto man once to die, but after this, the judgment. Hindi permanente ang tao sa daigdig. Alalahanin natin, mga minamahal. Tayo isinilang sa mundo hindi dahil sa ating kagustuhan. Ito'y kagustuhan ng mahal na Panginoon. Kaya kung tayo'y narito, linigtas ng Diyos, tayo'y nabubuhay, nakakapakinig ng salita ng mahal na Panginoon, pinagpala tayong lubos sa lahat ng pinagpala. Hallelujah. Because we are in the true church of God. Ating natagpuan ang buong katotohanan. Hindi kathang-isip yung mga himalang ating narinig na mga ipinapatotoo kanina, mga minamahal. Grabing mga himala. Samot-saring himala. Na kahit anong gawin ng kaaway sa ating buhay, hindi na tayo kayang bulagin ng kaaway ng Diyos sapagkat tayo mismo nakasaksi. Tayo mismo nakaranas ng dakilang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Ang kagalingan ng ating karamdaman, kanino galing yan? Sa Diyos na lumikha ng langit. Amen. Ang kaaway, gusto kang gapiin, gusto kang patayin. Mga minamahal, yan ang gawain ng kaaway. Tayo'y saktan, bigyan ng karamdaman, yan ang gawain ng kaaway, pero ang Diyos narito. Tayo'y gustong pagalingin sa ating mga karamdaman, amen. Tayo'y iligtas, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya, we are reminded na ang kaharian ng Diyos ay hindi puro salita. Ito'y demonstrasyon ng kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Kaya ating patuloy na pinag-uusapan ng mga himala sapagkat ito'y galing sa Diyos. Hindi natin binabaliwala ito, mga minamahal. Maraming mga sekta, denominasyon, mga pananampalataya, kanilang inaasam-asam ang meron dito sa Jesus Miracle Crusade. Tayo, sa tuwi-tuwina sa ating pananambahan, sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, naging ordinaryo na lamang ang mga himalang yan, mga minamahal. Yan ay dakilang pagpapala. At kami mismo, mga minamahal na lumaki sa banal na iglesia, we are still amazed sa mga kapangyarihan ng Diyos na ating nakikita, ating nararanasan, ating naririnig na ipinapatotoong palagi sa pulpito dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. The Bible says 1 Corinthians 4:20, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan. Amen. Hallelujah.
Kindly po, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, ang kabanata po ay 4 at ang talata 20, ito pong sinasabi, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan. Amen. Praise the Lord. 1 Corinthians 2, 4 and 5, and my speech and my preaching was not with enticing words of man's wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not stand in the wisdom of man, but in the power of God. Purong ebanghelyo ang dinala sa atin ng ating mga magulang sa mahal at Panginoon. Ang nais lamang nila na tayo'y makarating sa kaharian ng Diyos. Amen. Sa kanilang pagsusumika, pag-aayuno, tinuruan ng mga manggagawa, mga mangangaral, na palaganapin ang salita ng Diyos. Alagaan ang mga kapatiran, ng mga nakapakinig ng salita ng mahal at Panginoon. Hallelujah. Puro sa ating kabutihan ang kanilang iniisip para sa ating sariling kaligtasan, mga minamahal. Sapagkat pansamantala lamang ang ating buhay sa daigdig. We must be reminded, kailangan tayong patuloy na paalalahanan sa tuwi-tuwi na mga minamahal. Madali tayong makalimot ngayon. Lalo na sa age of nasa digital age na tayo mga minamahal, yung ating attention span lalong paikli ng paikli dahil sa mga gadgets na ating ginagamit, mga minamahal. Kaya tayo pinagpala sapagkat meron tayong 3 times a week na banal na gawain na tayo palagi ang napapaalalahanan ng buhay ay panandalian sa ibabaw ng daigdig. Amen. Hallelujah. So, nung unang panahon ng mga apostoles ay binigyan ng kapangyarihan upang magpalayas ng mga demonyo, magpagaling ng mga karamdaman. Amen. Kagaya ng mga apostoles ng ating ang mahal na Panginoong Jesucristo, ito ay nangyari sa atin, mga minamahal. Matthew 10:1, kindly. And talon sa 7 and 8. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 10, talatang 1, at pinilapit niya sa kanyang 12 alagad at binigyan niya sila ng kapamalaanan laban sa makarumal-dumal na espiritu upang mapalabas nila at upang kanilang mapagaling ang lahat na sari-saring sakit at ang lahat na sari-saring karamdaman. 7 and 8 po. Mateo Kapitulo 10, talatang 7, 8, at samantalang kayo'y nangalakad ay nagsipangaral kayo at nagsasabi, ang kaharian ng langit ay malapit na. Magpagaling kayo ng mga may sakit, magpabangon kayo ng mga patay, maglinis kayo ng mga ketongin, magpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad, ibigay ninyong walang bayad. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay na dakilang Diyos. 10, 7, and 8 says, and as ye go preach, saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils, freely ye have received, freely give. Amen. Mapalakpakan natin ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Just last week, mga minamahal, 2 weeks na, mula nung ating 50th church anniversary, ang daming binautismohan, daan-daan ng ating mga kababayan na nabautismohan at pinagaling sa kanilang mga karamdaman. Amen. Sa Calbayog City, nagkrusada last week, may mga pilay na pinalakad, may mga bulag na pinadilat ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Just last Sunday, mga minamahal, ganun din sa ating mga krusada sa Visayas, sa buong Pilipinas, patuloy na nagaganap ang sinabi ng Biblia. Mga ketongin pinalinis ng mahal na Panginoon. Yung mga psoriasis, mga minamahal, ito'y pinatuyo ang kanilang mga balat nung sila'y binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. So, hindi tayo nagpapakasakali, mga minamahal, sa paglilingkod na ito. Kaya, kung ano daw yung natanggap natin, mga minamahal, ating i-share, ating ibahagi naman sa ating kapwa. Huwag tayong mahiya na ibahagi ang salita ng Diyos. Ang mga karamdaman natin na pinagaling, hindi kathang isip yan. Totoong himala galing sa Diyos, mga minamahal. Huwag nating baliwalain ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon sapagkat
Totoo ang Diyos, totoo ang langit, totoo ang impyerno, mga minamahal. Ang paglilingkod na ito, hindi kahulugihan sa atin. Ito'y puro pakinabang, mga minamahal. Andiyan na patnubay, pag-iingat ng Diyos sa tiyak na kapahamakan. Pero ang sabi ng Biblia, for to me to live is Christ and to die is gain. Lahat pakinabang sa Kristiyano, mamatay man tayo, tayo buhayin ng Diyos, tayo maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. So, kaya tayo narito, mga minamahal, dahil ayaw ng Diyos na may mapahamak ni isa man sa atin. Alam natin yung versikulo na John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Buhay na walang hanggan. Lahat inibig ng Diyos. May mga masasamang loob, masasamang espiritu, ang meron sila, mga minamahal. Kahit ubusin mo ang kriminal sa buong mundo, hindi mauubos ang kasamaan dahil ang demonyo buhay pa rin. Nandun pa rin ang impyerno, nandyan pa rin, mga minamahal. Pero ang katotohanan, may langit, may impyerno. Pag hindi ka naglingkod sa Diyos, alam mo na kung saan ka tutungo. Sa kapahamakan, sabi ng Biblia. Hallelujah. Kaya sa lahat ng mga kabataan na lumalaki ngayon, mga minamahal, binabaliwala ang kanilang patutuo, ang patutuo ng kanilang mga magulang. Dahil sila lumaki sa banal na iglesia, nakakalimutan nila, hindi nila naranasan, nakakalimutan nila ang ginawa ng Diyos sa buhay ng kanilang mga magulang. Ating palagi ang alalahanin, ating ituro sa ating mga anak, mga minamahal. Ang dakilang Diyos na lumikha ng langit at lupa, ang dakilang Diyos na nagpagaling ng ating karamdaman na dapat siyang paglingkuran, mga minamahal. Hallelujah. Huwag nating isipin ang kayamanan sa daigdig, ang tagumpay sa ibabaw ng daigdig. Lahat ng yan ay lilipas, mga minamahal. Heaven and earth shall pass away, but my word will never pass away. Yan ang katotohanan. Hallelujah. Tayo'y maglingkod na may kainitan sa mahal na Panginoon. At ating alalahanin, 2 Peter 3:9 says, the Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Imagine, ayaw ng Diyos na may mapahamak ni isa man, mga minamahal. Kaya tayo narito pa rin, nangangaral ng salita ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Hindi tumitigil. Hindi tayo titigil sa pangangaral ng salita ng Diyos. Habang tayo may hininga, habang tayo may buhay, habang ang mundo ay umiikot, mga minamahal, tayo maglilingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang layunin ng Diyos ay para sa ating kabutihan. 3 John 1:2 says, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Praise the Lord. Kindly po. 2 Peter 3:9 in Tagalog and 3 John 1:2. Sabi sa banal na kasulatan, 2 Pedro, Kapitulo 3, talatang 9, hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya na magpagpaliban na pinalalagay ng iba, kung hindi magpapaghinuhod sa inyo, hindi niya ibig ang sino man mapahamak, kung hindi ang lahat ay magsisi. Praise the Lord. Hallelujah. 3 John 1:2. Dito po sa aklat ng unang Juan, Kapitulo 3, 1 and 2. Sabi dito, mga binamahal, sa banal na kasulatan, at ang buhay na nahayag at aming nakita. Praise the Lord. 3 John po. 3 John 1:2. Minamahal. Dito po sa aklat ng kasusulat ni Juan, talatang 2, mga minamahal. Sabi dito, alalahanin, 1 and 2, 3 John. Minamahal aking idinadalangin. Praise the Lord. 1 and 2, ito. Minamahal aking idinadalangin, ang lahat ng mga bagay ay guminhawa ka, bumuti ang iyong katawan, gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Praise the Lord.
threefold blessing. Ang pangako ng Diyos, kagiginhawaan ng ating katawan, physical na katawan, na tayo'y ating naranasan dito sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade. Sa material na bagay, amen, ipoprovide ng mahal, Panginoon, given na tayo maglilingkod na may katapatan sa mahal, Panginoon, at spiritual na pagpapalang kaligtasan, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang ating matatanggap at yan ang natanggap ng bawat isang narito para sa mga baguhan. Pagpapala ang iyong tatanggapin sapagkat inyong nasumpungan ng buong katotohanan. Purong ebanghelyo na ipinangaral mula sa banal na kasulatan. Kinasiyahan ng banal na Espiritu Santo, linakapan ng kapangyarihan ng Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So sa lahat ng ating natanggap, mga minamahal, maging ang buhay na ito'y regalo ng Diyos, gantimpala ng Diyos. Ang hininga na meron tayo ay hiram lang natin sa mahal na Panginoon. Our life came from God, amen. The breath of life, all the talents, everything that we have, mga talento na meron tayo, lahat yan ay galing sa Diyos. Walang makapagmamalaki ni sino man. Maging ang karunungan na meron tayo, iyan lahat ay galing sa mahal na Panginoon. Na dapat natin ginagamit, amen, para sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ating ginagamit para sa pagpupuri sa Diyos. Sa paglilingkod sa Diyos. Kung meron tayong material na bagay, pinansyal na pagpapala, ito'y ginagamit din para pamalakhay ang salita ng Diyos. Maraming tao o makapakinig na totoong salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. So ating pakaisipin sa ating pagsusumikap, sa ating pagsusumigasig sa buhay na ito. Unahin natin ng mahal na Panginoon sa lahat ng bagay. Ating alalahanin, sabi ng Psalms 100 verse 3, Know ye that the Lord, He is God. It is He that made us and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Praise the Lord. Ayon po sa aklat ng Awit, Kapitulo 103, talatang 3, na siya'y magpatawad ng inyong lahat ng mga kasamaan, na siya'y nagpapagaling ng inyong lahat ng mga sakit. Hallelujah. Psalms 100 verse 3. Alamin ninyo na ang Panginoon siyang Diyos, siyang lumalang sa atin at hindi tayo ang lumikha sa ating sarili. Tayo'y kanyang bayan at mga tupa sa kanyang pastulan. Hallelujah. So, sa lahat ng meron tayo, mga minamahal, ating mga naipon, sari-saring parangalang ating nakamit, amen. Mga tagumpay sa buhay, lahat ng ating kayamanan, ating tinatangkilik, lahat ng yan ay ating iiwan. Lahat ng ating pinaghirapan mula nung tayo'y bata pa hanggang tayo sa lumaki. Tumanda na, mga minamahal, sa pagtatrabaho, sa pagnenegosyo, sa paghahanap buhay. Puro negosyo ang iniisip. Puro hanap buhay ang nasa isipan. At pagkatapos nito, nagkakasakit, mamamatay ang tao. Yan ang katotohanan, mga minamahal. Yun lagi nasa isipan ng tao, kaya tayo'y minumula, tayo'y pinapaalalahanan sa tuwi-tuwi na. Nang lahat ng yan ay ating iiwan, mga minamahal. Kindly po, Ecclesiastes 5 verse 15. As he came forth of his mother's womb, naked shall he return to go as he came, and shall take nothing of his labor which he may carry away in his hand. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, sa kabanatay 5, talatay 15, kung paanong siya'y lumabas sa bahay bata ng kanyang ina, hubad na yayaon siya uli na gaya ng siya'y dumating, at hindi magdadala ng anuman sa kanyang nagawa, na kanyang madadala sa kanyang kamay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Basahin ko pong muli para malinaw kung paanong siya'y lumabas sa bahay bata ng kanyang ina. Hubad na yayaon siya uli na gaya ng siya'y dumating at hindi magdadala ng anuman sa kanyang nagawa na kanyang madadala sa kanyang kamay. Yan ang katotohanan, mga minamahal. Bawat segundo, bawat minuto ng ating buhay sa ibabaw ng daigdig,
Even as we speak, marami ang nangamamatay. Ang sabi sa Biblia, work out your own salvation with fear and trembling. Kaligtasan, kaya tayo'y narito. Hindi para punahin ang kahinaan ng kapwa. Nandito tayo upang palakasin ang ating pananampalataya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. No negativity, mga minamahal. Maglingkod tayo na may katapatan. Hindi nagbibiro sa ating kaligtasan, sa ating paglilingkod sa Diyos. Ang sabi ng Biblia, for all have sinned and come short of the glory of God. Walang perpekto. Tayo piniperfect pa lamang, mga minamahal. But we need to be perfected para ating makaharap ang mahal na Panginoon sa kalangitan. Napaka-importante ng tao sa pusong paglilingkod sa Diyos. Pag nandito ka sa bahay, sambahan, ang gusto mo papurihan ng mahal na Panginoon. Hindi tingnan yung kapwa. Pag tumingin ka sa kapwa mo, nananalamin ka lamang, mga minamahal. Tao siya, tao tayong lahat na nagkakamali, nangihina. Kaya tayo, ang sabi sa Biblia, look unto Jesus, for He is the author and finisher of our faith. Huwag mong problemahin yung problema ng ibang tao, mga minamahal. Problemahin mo yung sarili mong kaligtasan. Kanya-kanya ang kaligtasan, mga minamahal. Pero tayo magpaalalahanan na may tunay na Diyos na nakatunghay sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Tunay ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa lahat ng ating nakamit, ang sabi ng Psalms 106, verse 12 up to 14, what shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? I will take the cup of salvation and call upon the name of the Lord, and I will pay my vows unto the Lord. Now in the presence of all His people, I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving and will call upon the name of the Lord. Praise the Lord. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Psalms 116 verse 12 up to 14, talon po sa 17. Dito po sa aklat ng mga awit, Kapitulo 106, talatang 12 hanggang 14, talon sa 17. Maghandaan na po ang ating mga singers. Ano ang Praise the aking ibabayad sa Panginoon? Dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin, aking kukunin ang saron ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Aking babayaran ang mga panata ko sa Panginoon. Oo sa harapan ng buong niyang bayan. 17. Aking ihandog ang iyong hain na pasasalamat at ako'y tatawag sa pangalan ng Panginoon. Amen. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Ano pa? Ang sabi sa Biblia, Romans 12, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 12. Dito sa aklat ng Roma, Kapitulo 12, talatang 1. Ang sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kaya nga, mga kapatid, ipinapamanik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Panginoon, kahabagan ng Diyos, inyong iharap ang inyong katawan na isang hain buhay na banal na kaya-aya sa Diyos na siya ninyong katapatan pagsamba. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Malapit na po tayong matapos, mga minamahal. So, ang ating buhay, ang ating katawan, sabi na banal na kasulatan, buhay na hain, ito ay dapat banal, kalugod-lugod sa Diyos. Tayo'y ilaw ng sanlibutan. Hindi yung gawain ng sanlibutan, ginagaya natin. Nanlilibak ng kapwa, ganun din tayo sa social media, nanlilibak din ng kapwa. Maging yung mga itinalaga ng Diyos, linilibak. Nakakatakot na bagay yan, mga minamahal. Tayo'y magsisi sa harapan ng mahal at Panginoon. Bago dumating sa atin ang palo, amen.
Ano man ang ating ginagawa sa banal na ubasan, ito'y hain natin sa Diyos. Hindi natin binibilang ang ating ginagawa. Nakapagwalis na ako sa lugar na ito, siya naman magwalis. Lahat ng ating ginagawa, yan ay ginagawa natin. Tayo naglilingkod sa Diyos, hindi tayo sa tao naglilingkod, mga minamahal. Ang Diyos ang nakakakita. Hindi tayo kikilo sa banal na ubasan dahil may nakakakita sa atin. May nakakakita o wala, tayo'y naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Wag na wag natin bibilangin ang ating mga ginagawa. Ito'y dakilang pribilehiyo na tayo'y magamit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat kung wala tayo rito, nasa na tayo? Tayo'y ligaw, tayo papunta sa kapahamakan, mga minamahal. Kaya ating mas lalong pag-igtingin ang ating paglilingkod na may katapatan, buong lakas, amen, buong isipan, nakatunghay sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang sabi ng Biblia, ang ating katatakutan, huwag mong katakutan ng kamatayan sa daigdig. Ano mang kapahamakan sa ibabaw ng daigdig, ang katakutan mo lang ang mahal na Panginoong Jesus. Wala nang iba, mga minamahal. Ecclesiastes 12:13-14, last verse. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Ecclesiastes, sa Kabanatay 12, talatay 13 hanggang 14, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Amen. Hallelujah. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Hallelujah. So kung gaano katotoo na tayo pinagaling na mahal na Panginoon, mga mahimalang ating nasaksihan, ganong katotoo ang salita ng Diyos. Ating pahalagaan ang bawat salita ng Diyos. Ating isa puso, ating isa buhay, mga minamahal. Hindi lang daw tayo tagapakinig, kundi tayo tagagawa. Kung ano yung ating napakinggan, ating gawin, mga minamahal. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Tayo itumayong lahat. Tayo magpuri sa Diyos. Aming inaanyayahan ang mga baguhang narito. Ang ating mga kababayan, ang ating mga bisita narito, amin kayong inaanyayahan upang tanggapin niyo ang mahal na Panginoong Hesukristo na sarili niyong Diyos, tagapagligtas ng ating buhay. Praise the Lord. At wagas mong pagsinta, habang walang kakayanan, sumuklian ang mabuti sa lahat mo ginawa. Yakap mo ako sa ating karuhan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di napagiran ang kabanalan, kalwalhatian
Purihin ang Diyos, mga minamahal. Napakabuti, napakabait ng ating dakilang Diyos. Sukdulang biyaya, walang hanggang pagpapala. Noon hanggang ngayon, hanggang sa oras na ito, sumabit ang 39 years, mga minamahal. Sa mga turot aral ng ating beloved Prince of the Lord. Sa ating ginagalang pinamahal na Pastor, Willis Almeida. Sa aral ng turo natin pinamahal isang Pastor, Lina C. Almeida. Sa 39 years, mga minamahal. Nariyan ang pagpapala. Hindi tayo iniwan, hindi tayo pinabayaan, hindi tayo pinagkulang ng Diyos. Sa bawat luhod natin, sa bawat hiling natin, ito po yung tinatanggap natin. Sukdulang biyaya ng Diyos. Walang hanggang pagpapala, walang hanggang biyaya. Kaya sa ating minamahal na mga baguhan, ito po'y grasya para sa inyo. Ang iyong napakinggan na mensahe na dila natin beloved Minister Will James Almeida. Ito'y pagpapala para sa atin. Natanggap nating libre, ibinabahagi nating libre. Walang bayad, mga minamahal. Ang pagpunta sa langit, libre. Merong mansyon na naghihintay sa atin. Kaya po sa ating mga baguhan, ito po'y grasya para sa inyong lahat. Meron pong 4 na reglamento ang ating pinakamamahal na Isus. Ang una po'y pananampalataya. Ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakinig ng salita ng Diyos. Mateo 17, talatang 20, magkaroon ka ng kasilaki ng butil ng mustasa, anumang hilingin mo sa Diyos, ibibigay at ipagkakaloob. Kaya sa ating mga bisita, ipagkakaloob, ibibigay ng malapit noon ang iyong kahilingan. Kagalingan na yung karamdaman, kalutasan ng iyong problema, pagpapala at higit sa lahat, ang buhay na walang hanggan. Pangalawa po, ang pagsisisi. Ang pagsisisi po na maka-Diyos, mga minamahal, na tao sa puso. Hindi natin babalikan ang dating gawain natin. Tayo tao sa puso nagsisi. Ang kamay, nakabuka upang tanggapin tayo, patawarin tayo ng ating malapit. Ang pangatlo po, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating malapit. Ang bautismo, hindi po pagpamembro, kundi relasyon natin sa malapit noon. Iingatan ka ng Diyos, ililigtas ka ng malapit noon. Isusulat ng iyong pangalan sa aklat ng buhay. Kaya ang bautismo po, libre, walang bayad. Sabi sa Acts 38, mapapatawad ng ating makasalanan at tatanggapin natin ang Espiritu Santo. Sa Acts 1:8, tatanggapin natin ang kapangyarihan pagdating sa atin ng Espiritu ng ating malapit. Yung po ang pangatlo. Ang pang-apat po, ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahalapin po magbibigay sa atin ng guidance, pagnubay, magbibigay sa atin ng kagalakan. Yan ito ay ating magagawa, may papumuhay. Bakit? Nasa atin na po ang Espiritu ng ating mahalapin. Kaya po sa ating mga bisita, itaas niyo po ang iyong mga kamay, tanggapin niyo po ng tao sa puso ang ating mahalapin. Sundin niyo po ang aking babanggitin, mga minamahal. Mahal na Panginoon, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na kinapakinggan sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat na kinagawang kasalanan. Iligtas mo po ako 10 ng aking mahal sa buhay na aking tinanggap na tagapagligtas sa pangalan ng Isus, sa pangalan ng Isus. Amen and amen. Pagpray po natin sila, mga sa pagkalatang prayer at imala, Pastor. O wag pa naman banal sa langit, pinakamamahal na Isus. Narito po ang iyong mga anak, malamit tao sa pusong tumanggap ng maglingkod sa iyo. Dalangin po namin sa iyo, pinakamamahal na Isus. Isulat mo po ang kalapangalan sa katang buhay. Pagpalay mong tumanggap sa pangalan ng Isus, sa pangalan ng Isus, in the name of Jesus. Purihin ng Diyos, mga binamahal, at tayo po'y dadako po sa ating masiling, ibinibigay pong pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier.
God bless you, Brother Richard, beloved co-preacher. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Maminamahal, natanggap na ninyo ang ating mahal na Panginoon. Kayo na po yung mga tunay na mga anak ng Diyos. Tayo na po yung mga tunay na mga anak ng Diyos. Ang sabi na banal na kasulatan, mayroon ka ng kapangyarihan para palayasin ang lahat ng uri ng mga karamdaman. May kapangyarihan ka. After that, the Holy Ghost come upon you receive power. Pag tinanggap mo ang ating mahal na Panginoon sa Juan 1:12, ikaw ay magiging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. So mayroon kang kapangyarihan. Ito po ang aming ginagawa nung aming marinig ang ibanghilyo ng kaligtasan, dala ng propeta ng Diyos, ng ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, ng ating pong mga mangaral, ating mga beloved ministers, beloved minister Wildy James ngayong hapon, ngayong gabi. Kapag inyong sundin ang aming ginagawa, dahil ito lang aming ginagawa, ang minamahal. Ako dati-rati, may sakit akong AIDS, pero pinagaling ako ng mahal na Panginoon. Sinundan ko lang yung sinabi ng ating kagalang-galang na pastor, paglihans ko sa aking sarili, sumabay sa kanya, gumaling ako sa aking karamdamang AIDS. So ibig sabihin, gumaling, gagaling ka, may kapangyarihan ka. So gamitin mo ito. Kinakailangan gamitin mo ito dahil kung hindi mo, hallelujah, sampalatayanan, paniniwalaan, ang aming sinasabi, hindi lalakip sa inyo ang kapangyarihan ng Panginoon. So, kinakailangan maminamahal ngayon, maniwala ka na ang ating Diyos ay may magagawa sa iyo. Ipatong ang kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, banggitin ang karamdaman, halimbawa, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng mga karamdaman, bulag ka, ipatong iyong kamay, kaliwang kamay sa mata. At ikaw ay pipi, ilagay ang iyong kaliwang kamay sa iyong bibig. Ikaw ay drug addict, ikaw ay, hallelujah, may kapansanan. Ikaw maminamahal, tayo na mga nanonood sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Ikaw ay drug dependent. Ikaw ay palalayain ng ating mahal na Panginoon. May kapangyarihan ng Diyos na aming ipinapaliwanag, ipinakilala sa inyo, ipinamahagi sa inyo, dala ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Kaya manalangin tayo, maminamahal, ating buminamahal inibig na mga kapatiran narito. Upo, dakila at mapagpala naming Diyos, Ama naman sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa unang dalangin ng iyong propeta, our dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. Narito kami mga nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Lalong-lalo na sa aming mga beloved viewers sa YouTube at Facebook, aming minamahal na mga bisitang tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kaming lahat. Iyon at ipo'y mapagpalang kamay. Pagalingin namin makaramdaman. Sa pangalan ni Jesus, di mo sabihin curable sicknesses, diseases, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, pagkabagla, pagkatumboy, drug dependent, bulag, pipi at bingi, lahat ng uri ng mga kahirapan, mga problema suliranin, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, complete healing and deliverance. We bind you, Satan, cast out, be healed, complete healing and deliverance, I pray. Di mo na kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus, be healed in Jesus' name, be healed in Jesus' name. Vices began in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, amen and amen. Si hallelujah, praise the Lord. Si hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo sa ating mahal na Panginoon, iwagayway ang mga kamay, amen. Ngayon, maminamahal, maring kayo kaagad ay pinagaling ng mahal na Panginoon, 50%, 70%, 80%, 100%. Gagaling ka ng tudo-tudo at 100% kapag ikaw ay babalik. Dadalo ka. Yun ang ating narinig na mensahe kanina. Mula pa yan sa ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, inulit pa ng ating beloved minister, James, Wildy James, maminamahal, dumalo ka. Dahil ang pagdalo, maminamahal, ay pagdagdag ng mga pananampalataya. Sabi ng Biblia, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kapag ikaw'y palaging dumadalo 3 beses sa isang linggo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito ka, katulad namin, kaming lahat na narito, hindi kami magtatagal sa gawain kung hindi totoo ang Diyos na ating pinaglingkuran. Buhay ang Diyos. Pinagaling kami lahat ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Buhay ang ating mahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord! Kaya bilang pasasalamat, itaas ating dalawang kamay. At ngayon, kung may pananampalataya ka, kahit ikaw ay nakaupo, kahit ikaw ay may naramdaman,
tumalon ka na 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Amen? Ginagawa yan ng ating minamahal mga kapatid. Sumabay lamang sa TV program, kagabi lamang sa ating TV program, yung may karamdaman mo minamahal at tinaningan na ng doktor, nanood lang ng ating TV program. Hallelujah, nagulat ang kanyang asawa at mga anak. Nandun siya sa ground floor, nanonood ng ating TV program, nanonood. Pagkatapos pinatalon siya ng ating malapastor sa TV program natin. Nung umakyat siya maminamahal, nagulat ang kanyang mga mahal sa buhay. Lumakad na yung ating kapatid. Pinagaling na pala ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya nasa ating pananampalataya, ang pananampalataya, minamahal, ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit yung pinaniwalaan. Tumalon ka ngayon, lumukso ka. Pinagaling ka ng mahal na Panginoon. May kagalingan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabay-sabay tayo, minamahal. Jump 3 times. Shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto thee. Lord, great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. God bless you po, mga minamahal. Ang ating mga kapatid na narito, ilan po sa kanila ay nabautismohan na dahil amin po silang nakakasama na pong habang sila ay amin pong sinasoundingan. At yung ibang minamahal, maaaring ay pinagaling na ng mahal na Panginoon. God bless you po. Makabalik na po ko sa inyo. Yung hindi pa nabautismohan, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mahalaga po ang bautismo. Amen. Ang bautismo po ay hindi paglipat ng relihiyon. Ito po ay pagsunod sa kalooban ng Diyos. Dahil hindi kailangan ng tao ang relihiyon. Ang kailangan ng tao ay relasyon sa mahal na Panginoon. Ikaw ay magiging tunay na anak ng Diyos. Magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil sinabi yan ng Acts 2:38. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lahat ng masaya, magsabi ng praise the Lord. Ulitin ko, happy 39th year. Cheers of existence. Dito po sa dako ng San Carlos, purihin ang ating mahal na Panginoon. Pinagpala tayong lubos ng ating Diyos sa buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin.